Alay! It's me, Filay. So for this video, gagawa tayo ng small portrait ni... Hulaan ninyo kung sino ang aking ipipinta. Siya lang naman ang babae na ubod ng ganda at pinakamalaga sa lahat ng mga kababaihan. Dahil isinilang niya ang pinakamalagang tao sa buong mundo. It's very interesting dahil siya lang naman ang walang bahid ng kasalanan at nabuntis siya as a virgin. Siya ay isang mabuti at maalagang ina sa kanyang nag-iisang anak. And she usually depicting wearing blue and white clothing. At ang pinakamalaga sa lahat, siya ay isang mapagmahal na ina.